Noon rin, ako at yung pinsan ko naman kapag bakasyon, nangangawil din kami sa palaisdaan. Wala akong gaanong kaibigan noon at kalaro, kaya malungkot talaga ang buhay ko kahit bakasyon. Kasi nga malayo kami sa kabahayan. Pero nawawala ang lungkot ko kapag itong pinsan ko na to na taga malayo, na si Jan, pumupunta pa sa amin para makipaglaro sa akin. Isa sa madalas namin gawin, ang manghuli ng isda sa palaisdaan namin. At ganun din ang ginagawa namin sa mga tilapia. Huhulihin namin, tapos tatanggalin ng kawil at pakakawalan. Sa tabihan kasi ng palaisdaan namin, may ilog at doon kami nanguhuli ng mga isdang pait. So dahil nga hindi namin pwedeng iuwi ang mga tilapia kasi inaalagaan yun, sa ilog kami nanguhuli ng isdang pait. So noon nakahuli kami ng ilang isda, may maliit, may malaki, at yung ibang maliliit na hinuli namin ng tela, may kulay. Ang problema pagka uwi namin ng bahay, wala kaming pwedeng paglagyan. Ayaw ko naman na ilagay siya sa pinaglagyan ng Coke na 1.5. Kasi nung huli akong naglagay ng ganun, pagtingin ko sa mga isda, mga nakalutang na. So noon may nakita ako na linya ng tubig sa likod ng bahay namin na tumutulo at may tagas. Kaya ang ginawa ko, humukay ako sa lupa sa tapat nun at ginawa yon na mini fish pond. At tuwang-tuwa kami ng mga pinsan ko na ilagay doon ang mga isda. Then itong si Jan na pinsan ko, tinamaan ng pagkabibo niya. Hinuhuli niya yung isda at ikinikis-kis doon sa lupa at tuwang-tuwa pa siya. Ay, wag mong ganyanin ang isda natin. Kawawa naman. Di mas maganda nga yung ganyan Nakakaliskisan sila. Oh, tingnan mo, may mga kaliskis na sa lupa. Pakawalan mo na sila sa tubig. Sumunod naman siya nun at naglaro na kami sa may terrace ng bahay namin. Then, bigla na lang siyang nawala at pagtingin ko sa mga isda, pinagkikikis-kis na ulit niya sa lupa. So yung mga isda, hirap na hirap lumangoy kasi may mga sugat na sila. Hindi na tayo manghuhuli sa sunod. Ginaganyan mo lang naman pala mga isda natin. Then, kinabukasan pumasok na kami at pag uwi ko, excited na akong tingnan ng mga isda at nung pagtingin ko, wala nang pumapatak na tubig sa aking fish pond. At pagtingin ko dun sa linya ng tubig namin na merong tagas, tinalian na siya ng tatay ko ng lastiko. Tinalian ko na yan ng lastiko. Aba, sayang ang tubig natin Wala naman kakwenta-kwenta yung isda na yan. Mabubuhay ka tayo niyaan. 2 taon na naman na tumutulo ang tubig pero di tinatanian. Pero nung nilagyan ng palaisdaan sa baba, saka lang tinalian.